Yun, sup mga Aji, AL4S to, Yun. Alas TV, Alas TV. Tagalog Lines. Tagalog lens to mga kanal yan. Yun. Ito Jensen mga Aji. Jensen. Ayaw ko lang kung sino mo ng video, yung kay Alas o yung kay Cubs. Pero ito si Junel. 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 Ayaw kalaman nyo kay Gabs sa atin, Jensen versus Tagalog. Game na natin pre. Game. Pas game to. Naubos mga powers namin kay Gabs. Oo, grabe. Grabe talaga. Grabe kulit ni Gabs ngayon. Yun, game. Mga kakainin ah. Hindi, napakatikman ng gagamba eh. Napakatikman ng gagamba. Uy! Biglang bumilis. Bilis pa pala nung kaya, no? Yun, match na patch pala to. Siguro patay ka doon. Yun lang. Hindi ginaya sa Persa. Hindi kaya. 1-0 mga 1-0. 1-0. Game, isa pa. Isa pa. Hindi pa naman nagsakmalan mga kasi. Ay, kumagat pala yun. Nakaw? Hindi lang talaga kaya sa ano, pinipitik-pitik lang. Wala. So mo, labasan mo na isa pre. Labasan mo na isa. Yung si dati yan mga Aji kasi pinipitik-pitik lang talaga. Kung naglaro kayo dito pre, dalawang bagsak lang. Dito, rulings yun. Yung rulings pala ng ibang lugar mga Aji ganun. Parang Batangas na laruan. Dalawa lang. Boss, ito. Kung kay Gabs. Oh, sige. Kasi kaya ba? Ay, Oo, kaya po. Sige. ito. Oo, game na Ito. yan. Pareho naman maliliit to. Shoutout kay Gabs TV. Ay, Ito. payat ng kay Gabs ah. Ito. Pero winner Kasi to. winner. Winner tong kay Gabs na to. Binigay sa akin ni Idol Gabs. Same sa bato mga Aji ah. Ano lang talaga, bulto sa atin konti. Yan. Game. Enjoy natin. Yun! Uy, naglag yun sa atin mga Iba Aji. yung anong kay Boss Gabs. Grabe lakas. Boss, ito. Pero naghahanap yung gagamba natin mga Aji ah. Yun nga lang, yun. Naghahanap yung gagamba Yun. natin. Baka Pag nabilangan, nabilangan. Pero naghahanap mga Aji. Yun ang ano eh. Yun oh. Yun lang mga Aji. Sabi na nga ba eh. na nga ba mga Aji. Pag talaga naghahanap no boss, pagbaksak. Oo. Pag bagsak, naghahanap kasi yung gagamba natin. Ibig sabihin na nabigla lang siya. Pero, ay, pasok, patay. Pasok na pasok Gutay. mga Aji. Gutay. Iyak. Ay, wala, GG. Grabe. Gigil na gigil grabe. mga Aji. Takbo siya oh. Naunahan natin yun. Parehong 1-1 kami. Diba, buhay pa. Boy pa. Malakas pa. Malakas pa mga Aji. Lakad pa ako pa. Ano ba yung... Kasi ano... Wala na. Hindi lang kaya. Pero sa lang talaga mga Aji. Grabe gagamba ni Boss G. Yan di, Alas TV to. Naglaro lang kami ni Alas. Isa pa boss, isa pa? Sige. Ito, may palaban ako dito. Tingnan ko kung may kagat pa to. Kung wala, ito pa rin. Hindi, boss, kahit- Hindi, palitan ko na. Ito boss, hindi, maliit lang to ah. Dami kong tanggal dito, may pa 10 lata. Tatay Mendo pala, pakita mo kung babies, Tatay Mendo. Yun. Hindi, ito pa rin pre. Gusto mo, wala talaga akong ganyang kalaki tol. Malalaki na yun sa atin. Sige. Ito mga Aji, siya naman lamang dito sa kaha. Lamang. Tapos ika ba natin, pero ano to? Lalaro to mga Aji, laro to. Winner Grabing na kasi. galawan yan ah. Sige boss, ito, na-condition ko talaga to. Ito, tingnan. Nako, palag. Huwag kang ika ah. Dali, opesto natin mga pre. Sige yan. Ika lang talaga siya. Pero ano? Naku, pinuha ko pala lahat pre. Oo. Ay! Yun lang, huwag stick! Sige, ikutan mo na. Huwag ka nang Goal! Yun lang, huwag stick! Sige, ikutan mo na. Huwag ka nang Goal! Nalaglag pa yung kay Alas TV mga Aji. Ayan. Grabe naman yun! Grabe. Kasi sa stick eh. Grabe yun pre. Naisahan pa natin yung kay Alas TV nun. Ayun, talo na kay Alas. Talo na kay Alas. Napisak na. Nako, puturog sa tama yan. Ito. Talo na kay Alas, natapakan Ano? Grabe. Grabe, pero ang bilis nung gagamba ni Alas nun mga Aji. Ang tagal lang talaga sumakmal. Kung tutusin panalo yung kay Alas nun para sa akin ah. Pero sige. Hindi, mahina na talaga to. Kasi isa pang sakmal, talo na to sa atin dito. Kasi sakit ka rin. Yun lang talaga oh. Ay, huwag ka. Uy! Naku, buti na lang mabagal-bagal na to mga Aji. Huwag ka. Sayang yun. Hindi, ang bilis po oh. Kitang-kita nyo ng mga Aji, grabe. Ano kasi, fresh. Huwag. Oy! Wala na. Nananakbo na. Basta nabilangan na natin ang isa yung kay Alas TV natin. Lakas Kaya talaga. bangging-bangging na talaga yung gagamba natin. Nakalamang na tayo sa bilang mga Aji ah. Sana na-enjoy nyo pa rin. Ito naman, we play for banding talaga mga Aji. Nag-enjoy kami. For entertainment only. Oo. Yun! Ay, yun na! Sige na!
na. Sige na. Oh, lakas talaga nung malaki, pero tumakbo na naman. Tumakbo talaga. Nararamdaman niya yung lakas. Tumakbo na naman yung malaki mga Aji ha. Kung nabilangan natin ng isa to, bilangan na isa to. Nararamdaman niya yung lakas ng gagamba ni Idol G eh. Pero lumalaban naman eh. Oh, mas malaki kasi, malaki siya eh. Wala na, nangangayaw na sa apot eh. Grabe yun. O doble sapot na talaga mga Aji, tumatakbo lang talaga. Nakailang alpas na pre. Last Last one. Hindi talaga. Wala talaga mga Aji, wala talaga. Talo na, mga kanina. Ang lakas talaga ng gagamba ni Boss G. Yun, nakatatlo mga Aji, nakatatlo to maliit na to. 3-0. 3-0 mga Aji, isang gagamba din. Grabe, lakas. Pero ano na siya mga Aji, nakikita nyo naman yung galaw niyan. Kudos lang kay Alas mga Aji, binigyan tayo ng magandang laban. Magandang laban. Hindi, good game ka. Good game. Enjoy. Napakaganda ng laban. Maganda talaga. Ano, labasan mo yan kay? Nagulat ako. Pang-apat yun na yun eh. Ano na si Stevie. Wala. Siguro mag-enjoy muna kami. Kung may ano pa man, maglaro kami. Yung pare, thank you. Sana support nyo rin Alas TV. Nagpa-basketball din siya sa yung mga couple vlogs. Ginagawa niya rin. Ayan yan. Paikot mo ulit baby kay Tatay Mendo. Pisa mo kay Tatay Mendo. Yan. Yun. Bossing namin yan. Paikot mo kay Tatay Mendo yan baby. Kuprador. Operator ng wait eh. Ano sila? Si Kois TV sa Asigabs. Jerry Raban. Kailangan kasi sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat. Sobrang thank you pa. Sobrang thank you kay Boss. God bless. Thank you, Boss. Thank you. Ay, maraming salamat.